Gwapo mo kayo. Hi, James na pulang gwapo mo. Ano? Hi, James na pulang gwapo mo. Dito na mo kami. Bye-bye! May ano. At ayun, sinundo po namin si ano, Hello. Bernadette. Ihatid namin dun sa bahay nila. Alright. Right? At ayun po, nandito na po kami sa bato. Ihatid namin si Bernadette. At dyan po si kapatid na si Nona. Ayun. Never know. Yo! It's a malaway that I never see. Balik-balik yung Balik-balik you go. Ayun pala yung ano, Amoy. ice cream. Ayun. Ice cream. Paninda nila. At yan si Nona. Titinda siya ng ano yan, halo-halo. Yun. Sa'yo yan? Pantay lang. Ah. Pwede lang po Okay. sa likod. Pwede sa likod. Lalo na. Tumawa. Okay natin. Ay, wait lang. Si Mama? Ay, wait lang. Magkano naman yan, no? Magkano naman yung halo-halo? 10, ay may 5, 10, 15, 20. Ah, depende sa order. Walang piso? Malamig ba yung halo-halo mo? Oo, malamig daw ang haluhan. Wala man tagpipiso dyan. Ay, nagbibiso. Joke lang. Joke lang yun. Ano kasi nag-start na rin magtinda? Kanina. Business minded. Oo. Yan dapat para ano? Ay, ano? Ang pagbibusiness ay paghahanda para sa pagpapamilya. Oo. Kaway tawa. Paghahanda ba? Paghahanda para sa future. Yung pag-aaral. Ang susi sa pag-aasawa. Ang sige magading yun. Okay, yun sa mo ngayon. Yan, may ano pa? Melon. Yan po. Muhay na. Nangyayang si Palit. Oo. At yan na, si ano, Bernadette, nag-BS muna. Bali pupuntahan namin yung sinasabing bahay. Ah, ito pala. Yung mama niya. Ay, ito po yun? So, ito mga kanol, ito pala yung pinakang bahay. So, parang extension. Yung kanila, mas malaki yung mas malaki yung Etang, tumalit lang ito mga kanol. Malit lang to. So, trapal lang kanilang bubong. At dito sila nagluluto. Ayan. Ayan. Ayan, dito na dito. Yung sakali ko na rin, saan mo gusto magkaparto dito? Ay. Wait lang, wait lang. Ano po? Babong lang. Bubong lang. So mga kanong nagre-request yung mama ni Bernadette na kahit daw bubong lang. At sabi ko nga po kanina sa loob ng sasakyan, baka ito na yung panahon para magkaroon ka rin ng reward sa pag-ampun sa kanila. Di ba? Yung kabaitan nyo sa magkapatid, baka ito na yung magiging reward. Pero hindi ako nakangako na may mapagawa ito. Ayan. Saan mo gusto magka-parto, Bernadette, kung sakasakali? Dito po sa side. Dito sa side na to. Up. Gaano siya kalaki kung sakasakali? Ito Itong kalahati na to, po. para malaki. Tapos ito ano lang gagawin nyo? Kusina po. Kusina na. So yan. So ngayon mga kanoli, no? At maliit lang to mga kanoli. At baka mabigyan natin ng privacy kwarto sa aming magkapatid, no? At bubong, kaunting palitada, finishing, tapos kwarto, tapos lababo siguro. Yan. At kasi dito sila nagluluto. At gaano ka nahihirapan pag dito ka nagluluto tapos umuulan? Ano ginagawa mo? Ano po, nung isa po, nagpiprito po ako tapos biglang umulan. Yung mantika po na ng tubig. So tapos
pag po umulan, nababasa po yung ano namin. Mm. Yung, Kalan. Ayun po kasi uling. yung uling nga po nabasa. Yung uling daw na basa. Saan ka nauupo rito? Saan ka nauupo rito or nadadaan ka na sabi mo nga iniisip mo na sana balang araw mapagawa mo nga ito kung mayroon ka ng trabaho. Saan ka Dito po. Nauupo ka lang dyan. Hmm, Dito mismo. Diyan ka nauupo na nakatingala ka, ginaganon mo, no? Nakapatingin ka dito sa mga trapal, no? Na gusto mo na siyang matanggal. Ayan. Mm. Sira naman yan eh. Mm. Pangarap ko sila. Ilang taon na po ito na nakatayo na hindi na napaayos muli? Magbawan yan. Magwa 1 year na. Nung bagyo pa to, nung ano, nakalipad yung kusina Kusina. na ano, na nipa lang, kawalan ko. Nagano ko na sira. Ngayon lang namin na ipatayo. Nung naisunod na sa yan. Wala kapatid nila. Oh. Kaya. Mahiya ka. Nahiya. Mahiya. So ito mga kanol. Kamukha ni Nona. Oh. Ipakita ko. Ayan o. Ayan o. Ayan. Oh, may bakal na yan. Yan. So ito, yan nga, trapal. Kasi nga sabi nila ay wala pa silang plastic para dyan. Labas nung sinasabing bahay po na gusto nilang mapagawa ng kwarto. Ito po yung likod. Parang nilipad daw po ito ng bagyo. Opo. Kaya po talaga. Hindi. Tsaka maluwag pa ito, pwede na kayo mag-alipak dyan. Pwede na kayo mag-alipak dyan. Sabi ko lang na nag-iwan ko. Paambon na mga kanol. Ano ginagawa? Saan kayo lumilipat? Pagka yung malakas na pagkakasakit. Kaya lang mausok. Dito po talaga. Graduating po ako ng senior high school. So, need ko pong magtrabaho para rin po mahila ko rin po pataas yung kapatid ko para rin makapag-aral. So, halimbawa po, kung kaya naman na pong pagsabayin ko po yung pag-aaral tapos pagtrabaho, pwede na po ako bumalik sa pag-aaral. Kapag po, naano ko na sila, supportahan ko na po sila. Hindi ka manghihinayang doon sa taon na lilipas. Man, syempre po, sobrang nakakahinayang din po kasi yun na po malapit na kung saan. Konting-konti na lang po, tsaga-tsaga. Kasi yun nga po, kailangan talaga. Alam mo ba na pag nakapagtrabaho ka at kumikita ka na, minsan nawawala na yung goal mo sa pag-aaral. Yun, madami din po nag-advise din po sa akin. Kapag daw po akong trabaho, maaari daw po na parang kapag may kinikita ka na, parang mawawalan ka na ng na magtrabaho, mag-aral. Sabi ko naman po, di ko rin po masasabi yun kung di po ako makapagsabi ng tapos na po ipagpapatuloy ko talaga yung pag-aaral ko. Pero po, yun po talaga kasi yung iniin ko, yung goal ko sa buhay na makapagtapos. Tapos, syempre po yung pangarap ko mag-nursing. Mas malaki po yung Totoo. sa akin. Allah. So mga kanol, nursing pala ang gusto niya. Nursing pala ang gusto niya. Meron akong mga sponsor na magsasabi regarding sa ganyan ang kuhanin sana niya, ganyan ang kuhanin niya. Nursing. Meron silang mga sinasabi sa akin, dapat nursing ang kunin nila. So, nasakto. So, hindi natin alam, baka mamaya matuwa sa kanya, di ba? Hindi natin alam kung ano ang mangyayari dahil nabaglit niya na. At bago yan mga kanuli ay ito, sabi ko nga, hindi ako nangangako na mapagawa ito. Pero, ulitin ko muli, baka pwede natin mabigyan ng regalo yung mama at papa niya. Kasi hindi na nga kayang ipaayos to dahil
di na kaya maghanap buhay ng kanyang tatay, umampon. At sakto na lang yung kanilang ini-income sa pagkain, pamasahe at iba pa. So baka pwede po na na bigyan natin ng regalo yung kanilang mama at papa na maipaayos to. So tingin ko ito ay hindi naman kalaki na magiging cost nito kasi gawa na at hindi naman siya masyadong malawak. So hoping lang tayo na abutin ito ng pa-project pabahay ni Kuya Noli Vlog. At yan. So ngayon pa lang i-claim muna na magagawa ito. Para maging totoo. Di ba parang dito? Oo. Oo. Ngayon pa lang dapat i-claim muna. Oo. Thank you po sa support. Baka may gusto ka sabihin sa kanila. Viewers ni Kuya Noli. Sa mga viewers po, hello. Sana po, kung napapanood niyo naman po ito ngayon, lalo na po sa mga sponsor. Sana po matulungan niyo din. Kasi kahit pangarap din po kasi mapaayos pa tayo. Tapos magkaroon po ng privacy ng sarili po. Thank you po. So, ayan mga kanuli at ayan. Magpulay ka lang. Oh. Ayun mga kanuli at natungayan na po natin ang naikwento ni Bernadette nung dumalaw siya doon na meron nga silang ito nga na ginagawa na naudlot. At nakwento niya rin yun nga na kwarto lang siya. At pag kung may laman yung kwarto, doon lang siya sila sa sala. So ito mga kanuli, yan. Ayan, yan. At hoping po tayo. So salamat po muli sa inyo mga kanuli. At biglaan po nating naipasyal na i-vlog ito. So, ang plano ko sana i-vlog to after ng Holy Week. So, pero parang hinihingi ng pagkakataon na ma-vlog na agad at maipakita na ito. So, salamat po muli sa inyong lahat mga kanuli. I love you all. Ingat and God bless po tayo. Bye-bye! Okay na. Bye-bye! Pwedeng dito naman. Parang dito okay lang. Let's keep. Ano, bye-bye. Pag-pray kayo na pero feeling ko, magkakaroon. Sana po magkakataon. Oo. Ikatuloy. So, Noli, ganun lang talaga. Pero, sinasamahan ko na rin yan ng dasal. Thank you po. Baka maging totoo. Pero, hindi lang baka. Baka maging totoo talaga. May klase kayo bukas? May klase pala kayo bukas? Ikaw, di ka pumasok. Hindi na nakapasok. Bakit? Ha? Na-late. Sana malungkot si Otol mo. Malungkot po yun. Malungkot. Ay, mo wala yung sapo na. Sabi mo, hi, yung sapo lang. Hello, James na pula. Ay, malakas. Ay, yung sapo lang. Hi, James na pula. Ang gwapo mo. Okay lang yun, baka vlog. Ikaw naman na. Ang gwapo mo ngayon. Hi, James na pula. Ang gwapo mo. Ano ang highlight ka? Pakita ko yung kay Jerry, kikiligin nyo. Pagit, iba na kanina, no, na yun nga, parang sa baon sa school na medyo alanganin daw kasi yun nga, baka hindi araw sila makatinda. So, ito. Baon sa school. Thank you po. Pinali, thank you. Ayun, ano makapasok din kayo? Baka hindi rin ito nakapasok, baka walang baon. O, sige na. Tumpak. True. Wala pa lang ano. Kasi mga kanto, hindi ko man inaano. Yung tindahan kasi, kami alam ko po yan. Kumbaga rolling din lang yan. Ngayon kung magagalaw yan, mawala na yung puhunan. Mawala na yung paninda. So ayun, so sige, God bless sa inyong magkapatid. Bye-bye. Bye-bye. Pakit. Okay. Ay, okay na. Hi, James na pula. Ang gwapo mo. Dito na po kami. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Day